Hello, good morning sa lahat natin ng mga viewers at subscribers ng RB Official Vlog. So magbibigay tayo ng safety tips para sa mga viewers natin at saka lahat na subscribers ng RB Official Vlogs po. So magbibigay tayo ng tips regarding sa hacker at saka scammer po. So kung paano po tayo makaiwas at paano po natin ito maiwasan. So let's watch po ang ating safety tips po sa ngayong umaga po. Hello, good morning sa lahat natin ng mga friends at relatives, mga kamag-anak natin. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na pag naka-receive kayo ng mga text na hindi naman natin kilala o nag-aalok ng init trabaho, so huwag niyo po replyan ito at saka huwag kayo magbigay ng information sa kanila. Gaya nitong na-receive ko, tinatawagan ko siya, ayaw sumagot kasi more on 1 week na siyang nag-aalok ng trabaho din. Pag tinatawagan mo, wala naman siya. So ito po, ayan, nagtitik siya sa cellphone ko, 2 weeks na minumonitor ko siya, tinatawagan ko, ayaw sumagot din, wala din siyang gusto nila i-access yung site sa baba, itong website nila. Then pag in-access mo yan, nahihingi sila ng mga information mo. Ganun po. So huwag kayong magbigay ng mga information regarding dyan kasi mga scammer po yan. Lahat ngayon na ginagawa ng mga scammer ay mangdadaya sa tao, nag-aalok ng more on 800 pesos yung part-time, 1,000 pesos daw ang kikitain mo, part-time lang yun. Then kukunin nila yung mga information mo para ma-hack nila yung Facebook mo or any accounts mo. So yun po. So ipapakita ko sa inyo kung anong mga text yung tin-text nila. So ayun po, never po kayo magbigay ng information po sa kanila. Para safe po kayo, lalo na yung mga nahahack na mga Facebook. So yun po. This is for public information po para sa lahat natin ng mga friends sa Facebook at saka ini social media po. Thank you po at sana po makatulong sa inyo para maging aware po kayo lahat. Ayun po, ipa-plus ko po ito, tingnan lang ninyo po. So ito po yung tinitik sa Yama, ganun mga text nila. So ayan, nag-alok sila ng pag i-access nyo yung mga site na yan, hingi sila ng public information nyo. Pag tinawagan naman ninyo, hindi naman yan sasagot. Ayan po, nakailang text na yan. Ibang number na naman ang ginamit. Tapos yung una, 3045 yung ginamit. Tapos yung pangalawa, ayan po, 3084 yung ginamit. It's the same lang po yung tao na yan na nagsisend ng ganyan, pero is iba-iba po yung contact number na ginagamit. So minomonitor ko yan, pero dalawa lang yung na-save ko kasi ayun po, hindi ko siya nag-i-erase kasi ako. Pag in-access nyo yung site na yan, naghihingi sila ng mga information ninyo. So ganun po, huwag kayo magbigay ng any information sa kanila, lalo ng mga contact number nyo, ng birthday nyo, mga ganon, mga ATM nyo, ganon. So wag kayo, mga address nyo, wag kayo magbigay ng information sa kanila. Yun lang po, sana makatulong sa inyo. So ayun, tips natin para makaiwas sa hacker po, at cyber attack po ng mga hackers natin dyan. Wag po kayo basta-basta maniwala sa mga text messages po na nare-receive ninyo. Then kung talagang legit yan, makaka-receive kayo ng text kung saan kayo nag-apply ng mga company po. Halimbawa, makaka-receive kayo ng text na halimbawa, this is from that company na mag-report kayo or mag-fill up kayo ng form na ganito. Halimbawa, for application nila, yun po ang mare-receive ninyo. Pero nagpapakilala po yan first
nagpapakilala yung company na sila po ay sa kanila po galing yung messages na yon. Then siguraduhin mo rin sa sarili mo na ikaw ay nakapag-apply doon sa company na yon para sure na legit po yung pag-apply mo po. Legit po yung natanggap mo na messages po. So pangalawa naman, para i-secure ang ating Facebook account po, ang login po ninyo at saka email accounts po sa Facebook, kailangan nyong i-secure po yon. So unang-una ang password nyo po, kailangan ikaw lang po ang nakaalam na hindi mo po ibibigay kahit kanino po yon. Then tandaan mo po ang password mo din, iset mo po yung Facebook mo for double password po. Then after enter mo ng password po sa Facebook, maghihingi po siya ng passcode po. Passcode na magte-text yon, ang magte-text doon sa cellphone mo. Then yun ang i-enter mo doon sa Facebook po. So may ganun po na application sa Facebook, is actually yung sa akin po na Facebook is ganyan po siya. Kaya hindi basta-basta na papasok po yung account ninyo. So kung halimbawa naman nag-access kayo sa labas, make sure na na-logout niyo po yung ano, na-logout niyo po yung sa internet cafe halimbawa, na-logout niyo yun. Kasi yung mga internet cafe po na sa labas, hindi po siya secure kasi may mga mayroon doon na kung hindi mo po siya ilalogout, naka-depress po yun. So kung ano po ang nilagin mo doon, nag-stay po yun doon ng password. So pwede ka doon pwede po ma-hack yung ano mo doon ng mga naglag doon sa ano na yun, sa same na computer po. Kaya secure muna first po, kailangan i-clear mo po yung history ng Google po sa pag-login mo ng Facebook po. So secure muna po para alam, kailangan ma-clear siya para pati yung password mo is burado po, or change agad ikaw ng password. I-change mo yon anytime. At yung email account po, dapat ikaw lang po nakaalam. Make sure naman na yung Facebook mo at saka yung email account mo is different po yung password mo para secure po lahat yung account mo. Kasi ang access ng verification mo sa Facebook is doon lang sa email account mo po at saka yung sa personal number mo po. So yun lang po. So ini naman sa mga scammer po, so huwag kayo basta-basta maniwala doon sa mga text messages. Una-una verify po para malaman ninyo. Then kung may mga halimbawa na may mga naghihingi ng mga pera, involved ang pera at saka hinihingian na kayo, lumapit kayo doon sa mga police station natin at saka i-report sa cyber crime po division. Din sila na po bahala doon mag-trace kung sino po yung nag-titik sa inyo ng ganun. Alamin po nila yon, at huwag kayo basta-basta magbigay ng information at saka pera. Una-una po yung pera nyo. Secure your money first. Kailangan i-secure ninyo yon. So yun po ang ating tips para sa mga viewers natin at saka lahat na mga friends at kamag-anak natin sa ano, at lahat na nag-a-access po ng mga social media po. Make sure safety first sa sarili natin at para po hindi kayo maloko ng mga scammer po at saka mga hacker po. So yun lang po ang tips natin sa ngayong araw po. Magandang umaga po. This is RB Official Vlogs at Kamuto Vlogs Updates. Magandang tanghali po sa inyong lahat.